Magtanong. Yung laki tatoy niya, matanagan ka sa bala. Nagpay. Tay surusura mutan. Sakto-sakto. Isa ba Andres, nagsakit yung ulo. Saan naman din sa itolong? Pag nagkangato mo tatagay mo, kasla ka lang may bibusan tarak. Sag. Uy, saan gasot? Oh, lagot bata tao. Saan ko mo nakakita? Bingay tata. Wah, nagsingin tata. Sa tata yung may kilaban. Yung natapagbigyanan. Gatang mo soft drinks na masawan ta. Yung pakatati pa. Sampas tata, nagsingin tata. Sa drinks. Pinagnina mo ti magkakatang datan. Oh no! Ni, apay, ba isang gasutan. Kasi tao natin sa gasot mga matalakay. Nagla ko ng Andres, mga ninumak soft drinks eh. Damat nga rin nakasuratan eh. Bawal magtanong. Hindi nga matagal akon. Nagkatok ka lang hindi ka damdamag eh. Apo! Baka magtanong ko na talaga, Rudy. Okay, kargragregak nga tayo kortakon. Umutin. Hindi na kong bawa yung dawag. Mulagla ako. Supay ah. Bawal magartag damag. May pira ko. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! May pira ko. Boy, kwarta na lang sa nila kaya nga paling ata. Okay, sabang. Madi mga nila kayo kapal na dyan. Kambal na dyan. Kasi mga orda dyan. Ipalbot. Palibot! Kung tungkoy sunang. Palbot na kapal tinakan na. Punay mga naga na dyan Andres. Mga ibabay. Tapi madi makatal na dyan. Ano ba? Subli ka ti kwartana. Kasi mo tayo lakay ni. Tatay pa isapon nga sapol. Kasi ka ano yung sublime. Awan may nung kapang merindatan. Kuray ng agsubisuna ha. Nung nagdamag, sapsapulo na di kwartana, dito ikaw. Ay na Andres, agdamag ng orda kita manatan eh. Nakadakil na nakapaskil tan eh. Bawal magtanong. Yung laki tatoy niya, matanagan ka sa bala. Nagpay. Tay surusura mutan. Sakto-sakto. Madi nagdamag boy, madi na kanya di kwarta. Pati sa bam. Wala niya surusurat mo. Apa yung madi nagdamag aday. Kung madi pa yung kugit aday, supot pa lang aday, sumadi nagdamag. Supot. Ay, madi pa ko kita aday. Sayang ngayon. Di pala pumila Gin eh. Adi dati maalam nga 10K no, pakugit ka. Uri na lang kayang kan.
Lahat natin nga tao na yan. Yan lang siya suggest mo. Ang tanong si talamang ko kita. Ha? Mang 10 kay, tag 5,000 ta. Kasi sa bahan ng alakain, supot pa lang. Pada na nila kay Palaeng. Malong, ako nakita yung isang gasot si Toy. Boy, baliktad. Ako nakita yung isang gasot balong. Tapos tayo pa subli nga subli Toy. Ito ka kayo sa kasotang. Tatay kayo pa subli nga subli dito. Hindi kayo tumong kami nagdamdamag. Sano, ngagsaludsod balong, bawal mo tisupot ngagsaludsod. Andres, itid mo. Parigatin pa talaga. Tang, isa kasi yaw. Kasi siya kayo na. Hindi kayo tumong kami nagdamdamag. Kung gayang, iba sapot kayo pa. Kukugita ta. O Intang, kayo mo, schedule tan. Sakto na yun, nararamid din Andres. Madin balong, nakaya ko. Makano makita yung katawanda lang. Hanggang ka din agbabain. Danto pa iti kinugit me. Ay kambal mo, kasaw. Ay, nagkaraw, nagadupiner din ang gamit me. Tumaladtad. Hindi na lalo kanya akong balong, nung siya tikinugit yaw. Baka na lalo maperdagi di gamit yaw. Kaya ata, mapaluning to pa yata lalatin mga nakatangtang kay. Di no kahit mo kay paborik mo pa lang di pressure cooker, tano lumuning. Kisti sa bangobeng, inaramid mo mga lalap tinong ati kwakong. Kit iso ti ang mga remedyo na, anang arke mo, kasta kalatan. Ala, Sino po kami tang? Nagpigsama rin na di ubit natin nga lakain. Tang, tuwa ka dyan. Muna yun, nagpigsama ti arik na ta ubit montang. Oh, pati nga mata. Talaga kastata, natisting ko atan eh. Ang natang kay mo ti agpakugay, tahan ka nga agduduan, tamay may salamat na panunok mo. Kahit kay balong ka magpampanunutak tayo. Sige, hindi ta kayo. Sige nga Rod. Pigsarik na. Nagloko magiging ang bingay. Dinto mo na makikat ating nga sakitan. Kapag nagsiga mo may katay. Ngam siguro, nakugitan na. May kati problema kon. Ayos boy, damang kugitan tan. Mati ka dahil pahugi mo lang kasi nila kayo nga palang. Ay, winggayam. Apay, ayan na nila kay nga palaing. Nabayag ko nga madi makikita ka din. Tati madyak ka mo boy. Kung gayam, kapag mo dito, ginamo di kambal na. Tamamon tanong, kumusta mo lang kayo nga palang? Kasi ka manin mano kayo sa nga nagkita. Tsaka nabitak pa yung mga sumangpay. Ato yun. Sige, ito, damagag tao. Ako mo, naglakom na bisina ko. Baka mo, taking kanya. Ito lang ata di banger nga kantina. Ang sama maglako. Supay Pagi din. Baka maundan na pa ito yun eh. Huwag ka, burag pa ito support, baka. Ako mo, taking kanya. Hindi ka kaya taglako. Tan? Hindi ka taban ng paglakbanda eh.